Ah, ito, bagong kabit. Oh, ito, tatay friend, ito. Oo. Ah, itong tisa. Oo. Ano ba? Oo, yan. Ganda, no? Oo. Oh. Luwang tayo, no? Maluwang talaga yan. Oh. Maluwang yung ano na yan, sinan. Hanggang doon sa dulo, hanggang doon ang mga layo. Tingnan mo. Ha? Ha? Diyan. Ito. Ito sa dadaan. Kang, dito kami dadaan na. Ha? Diyan ba? May daan dyan? Baka walang daan dyan. Ha? Ah, meron. Okay. Dito. Oh. Ay, oh, dito. Shortcut pala, shortcut. Oo, dito. Yan. Ayun. Ito pala, oh. Itong bahay ng mga bunsyang, no? Ayan, oh. Teka saan ka ba ito? Hindi, sa bayan din siya. Ha? Taga bayan. Ah, taga bayan. Oo. Ganitong buhay namin dito. Oo. Ngayon pala siya nakapunta eh. Sinama namin sila. Junel. Asin. Oo. Yan. Oh. Oh, kita tayo friend ha. Doon na kami. Oh. Yan ha. Sige na. Ah, merinda lang namin tapos. Tapos lang namin merinda. Ayan mga ito si Junel yan. Yan mo sila? Yan mo sila? Oo. Ha? Makasakali na kayo? Saan muna? Ilan kayo ah? Nek? Bunak. Bunak na. Mga manok ni Junel. Let's go. Tawagin mo na siya. Ah, uwi na kami. Uy na kaya? Oo. May pupuntahan pa kami.